Megalatura, good evening, good evening. Ay, magpalista na ha. Magpalista na po mga bibilag. Don't forget to share daw and subscribe. Ayan. Magalatura out, bibilag Lensky, Lacanilaw, and bibilag Jenny Galigar. Hello, good evening sa inyo dyan. Tara na. Ayain nyo na yung mga kasamahan nyo. Ay, ayain na yung mga kasamahan dyan. Tara na. Hi, Megalog, shower up! Jeffrey Cabalog. Ayan, good evening sa inyo dyan ha. Aray. Ayan, don't forget to like and subscribe, to share and subscribe daw. Ayan. Ayan, mag-like and share muna tayo. Like and share ha. Like and share muna tayo. Lensky Lacanila, develops, nakalista na. Jenny Galigar, Megalog shower out. Jenny Galigar. TV. Ayan, nakalista na yan, Jenny Galigar. Megalog shower out. Ayan, good evening din sa'yo dyan. Develops Alboy Dayaan, thank you for coming and thank you sa thumbs up. Sana all, nagka-thumbs up. Like and share muna tayo, like and share ha. Ayan. Magpalista na ha. Sa mga gustong magpalista. Meron po akong premiere. Kahapon pa po ito na premiere. Hindi ko lang kasi na-play, kaya hindi siya Pero, meron po akong premiere. Always po ako merong premiere. Sana video na lang. Sana video na lang. Active mga babies ko kanina, kaya nakadalaw sila sa iyo. Ayan, type palista na. Okay, noted, develops Alboy. Thank you na lang, Rainy. Thank you. Type palista na po sa mga gustong sumali, ha? Megalod shower out, Nile Casay, Tamsak Dikit, Dan, Ma'am Biyahera, na lang ako nadaan sa LS mo. Now naman yan, sarap naman na nakadaan ka dyan. Thank you po. Ayan, medyo wakat ka na dyan. Thank you sa padaan, thank you sa patusok, thank you sa padikit-dikit. Nako naman yan. Ayan, salamat.
Arroyo John, Palista Idol, nag-loud shout out. Good evening. John Arroyo, diba? John Arroyo. John Arroyo. Ano nga yung dugtong, Baby Loves? Yung buong channel mo po, John Arroyo. Okay. Sa tropang. Oh my goodness. Grabe siya, oh. Thank you sa pakulay, sa tropang vlogger. Salamat. Mwah. Ayan. Thank you, babe. Thank you po. Jolini, nag-loud shout out sa'yo dyan. Jolini Vlog. Ayan, thank you, thank you. Ang kulit lang ng... Hello. Ang ganda naman ng sumasayaw na sticker, oh. You like it, madam? Yeah. Take care. Bye-bye. Nakulitan sa music ko. Nakalista na Jolini Vlog. Nile Cafe. Don't forget to like and share and subscribe. Okay, naglilista po ako, naglilista ha. Type palista na po sa mga gustong sumali and sa hindi pa po nailista. Okay? Huwag nang mahiya-hiya dahil walang hiya po si Rosa. May maagang nagpakulay. Thank you. Ganda pala ni Madam from Katoto 26. Nag-loud shout out sa'yo dyan, Katoto 26. Ayan. Ayan, magpalista na po sa gustong magpalista ha. Magpalista na po at sabihin kung anong team kayo galing. Ayan. Dali na po. Dali na. Huwag nang aalis sa mga nilista ko ng mga Baby Loves ha. Mag-type palista na po at sabihin kung kaninong team kayo galing para mailista ko po kayo. Type palista na sa mga gustong sumali at sa mga hindi pa nagpalista.
Magpalista na po, magpalista. Huwag nang mahiya ha. Lens Kila Canila, Jenny Daligar, Dan Arroyo, Jolini Vlog, and Katoto 26. Ayan, nandito na yan, Katoto 26. Nakalista na yan, Bebe Love. Ayan, bagong member natin yan, bagong member. Michael Purdian. Nandito na yan, nandito na, nakalista no. From Jenny Galigar. Dapat hindi from Jenny Galigar, from Biyaherang Ilongga Team. Ganun po. Ayan, inaantay natin yung iba ha. Ayan, nakalista na Katoto 26 develop. Waiting lang tayo sa kanila. 10 minutes left, 10 minutes left at magsisimula na tayo. Huwag nang aalis ha, huwag matutulog, mag-inom ng ano dyan, uminom ng gatas, kape o milk tea. Para hindi makatulog. Ano? Magparamdam po ang lahat ng nailista na ha. Para alam natin kung sino ang naandyan at sino ang nawala. Okay, magparamdam. Okay. 5 minutes left, 5 minutes left. Magsisimula na tayo ha. 5 minutes left, 5 minutes left. Magsisimula na po tayo. Makulot daw thumbnail makulot. Ganun ba? Di wow. Jenny Galigar, nakalista na, Bebe Love. Yes po, nakalista po, nakalista. Ayan. Thank you sa pagbisita, Daddy Jane. My love, shower out.
Nasaan na yung mga kapatid nyo? Gising-gising-gisingin nyo na at nang tayo makapagsimula na. 3 minutes left. Sir Papa J, hello daw, sabi ni John Arroyo. Yan, dali na po, dali na po. Tara na, tara na, tara na. Tara na, tara na, tara na. Dali na, magpalis ka na yun. Arat na sa 50 Gcash. Sana all manalo mamaya sa ating pahula. Ayan, type palis ka na sa mga gustong sumali ha. Habol, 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 habol. Na. Okay, magsisimula na po tayo. Pahahabulin na lang natin yung mga hindi pa nakahabol ha. Mamaya, susunod yan po sila. Hahabol yan sila mamaya. Kaya don't worry. Okay? Lens, kila kanila, Bebe Loves, nandyan ka pa ba? Gising ka pa ba, Bebe Loves? Okay, gising pa ba ang lahat? Gising pa ba? Paramdam na. Okay? Makinig mabuti ng ating mechanics na sasabihin ha. Ayan, magparamdam naman kung naandyan pa kayo. Ano ba yan? Yoo! Knock, knock, knock! Hello! Okay, makinig kayo sa aking sasabihing Gcash. Ano ba yan? Yan tuloy, Gcash tuloy na sabi ko. Okay, makinig po kayo sa mechanics na aking sasabihin para ito po ay inyong masunod ng maayos. Okay? Okay, good evening sa inyong lahat. Ako po ang inyong host for tonight, Biyaherang Elongga po. At nagsasabi at naghahasik ng isang magandang gabi na naman sa inyong lahat. Okay? Ako po ang nag-iisang maglalapag ng inyong mga video link. Okay? Video link po ang aking ilalapag ng lahat ng aking mga participants na nandito. Okay? Ang gagawin nyo po ay manunood kayo sa bawat link na aking nilalapag ng 1 minuto. Every link po na nilalapag ko ay pupuntahan nyo at panonoorin ng 1 minuto. At magko-comment po kayo
or magbabakas kayo ng naaangkop lamang sa inyong napanood. Okay? Kung ano ang inyong napanood or narinig sa video na aking nilapag, yun lang po ang inyong i-comment and none other than that. Okay? Yun na, naka-English na ako. Dudugtungan nyo rin po ng Biyaherang Ilongga ang dulo ng comment. Okay? Para mas mahaba po siya. And then, mag-like and subscribe bell all. Okay? Tandaan nyo po, huling-huli po sa lahat ang subscribe. Manonood muna, mag-comment, mag-like and subscribe bell all. Ganun po yun. And then, balik po kayo sa akin, sabihin kung sino ang inyong pinuntahang video. And dugtungan ng B kung bagong dikit or bagong subscribe. At I kung lumang dikit or lumang subscribe. Okay? Lahat po ng mang-iiwan after natin mailapag ay babawian natin ng banana or subscribers. Okay? Lahat po ng link ha, walang mag-i-skip ng link. Walang lalaktaw ng links. Okay? Kung nagets nyo po ang ating mechanics, ay magsabi na po ng Gora na Kolot. Mag-type na po ng Gora na Kolot. Ayan, dali na na makapagsimula tayo. Tatlo na lang sila. Nasa ng iba? Lens, sila Kanilaw na andyan pa ba? But anyway, hayaan na natin yun. Okay? Sa unang lapag tayo, ha? Pahahabulin na lang natin yung mga hindi pa nakapasok. Unang lapag tayo dyan, unang lapag. Yung mga hindi ko po nakikita sa comment section ha, hindi ko po mailalapag, okay? Kaya mag-comment po, manood at mag-like and subscribe bell all. Sundin-sundin po ang ating mechanics. Kaya na po, puntahan na yan, unang lapag na tayo dyan. John Arroyo, meron ka po bang ibang Ninja Bebe Loves? Magpalit na po ng bagong Ninja Bebe Loves. Pwede na yan magpalit, ha? Nalaspag na po ang lumang Ninja natin, ha? Ayan. Dali na po. Puntahan niyo na po yan. Huwag na pong tambay-tambay lang ha. Puntahan na po yan dyan. Nakikita ko lahat ng galaw niyo po. Puntahan na po yung unang lapag natin ha.
Gora na mga baby love. Hindi ko po kayo nakikita sa comment section doon. Puntahan na po, puntahan na. Naku naman yan. Yan, puntahan na po, puntahan na, puntahan na. Wala, di sila pumupunta sa link na aking nilalapag. Puntahan nyo na po. Dali na ha. Panoorin at mag-comment and mag-like and subscribe. Wala sila. Okay, electric tayo next. Electric. Puntahan na po, puntahan na. Puntahan na po. Hindi ka naman na late, baby love. Kakasimula pa lang, baby love, ha? Kakasimula pa lang. J. Green. Habol, bebe, habol. Habol, habol, habol. Habol lang, baby love, habol. Hindi ka pa na late. Habol, habol, bebe, ha? Habol, habol. Good evening. Alger Javier TV. Okay? Naka-ano na po. Nakasulat na yan. Okay, DJ tayo dyan. Next, DJ.
Shout out kay J. Green and Alger daw, sabi ni Jen, guwapo daw. Magpalit na kayo ng mga bagong ninjas, mga bebeloves ha. Palit na ng mga bagong ninjas. Para bagong dikit po ha, parang bagong dikit. Yan. Marife tayo next, Marife. Gab TV, Megalod shout out. Ayan, sige na habol na bibilo. Okay, noted po, noted po. Yan, puntahan na kaagad. Next tayo dyan, next. Okay, noted na po, noted na. Thank you, Bebe Love, sa pagpalit. Katoto 26, nasaan ka na po? Katoto 26, nasaan na? Nawawala na siya. Okay, next tayo dyan, next tayo dyan. Thank you sa nagtuwad. Thank you. Tuwaran mo pa ako, damihan mo. Thank you, thank you. Dugtungan niyo po ng biyaherang Ilongga ha. Thank you sa tumuwad. I love you. Woohoo! Na, mahal ko yan. Mga ganyan. Sikat ka na, Lord. Hindi ako sikat. Inggit lang talaga yan. Kinulang lang talaga sa aruga yung mga ganyan, dadalab. Sikat or not, kung may basher ka, ay basher talaga yan. GTV, pwede po pa-join? Yes, no, yes. Megaloud Sarao. Ano ang iyong main channel po? At kaninong team ka po? Anong team ka po at ano ang iyong main channel para malista ko na ha? Habol ka na rin kaagad sa ating mga nilalapag. GTV. Ano po ang iyong ang team? GTV official. Okay, noted, Bebe Loves. Sige lang, habol ka lang ha. Habol na po. Ayan, panoorin lahat ng ating nilapag ha. 1 minute lang po. And then mag-comment, like, and subscribe bell all. Balik kayo sa akin, sabihin kung sino at magdugtong ng B kung bagong dikit, dugtong ng I kung lumang dikit. Habol na, Bebe Loves. Nakalista ka na po. Habol. Okay, after kay Marife, kay Nile na tayo, kay Nile. And then, Alboy, Daya, Habol na. Dito tayo. Love, from Biyaherang Ilongga. Alboy tayo, Alboy, ha?
Sikat na si biyahera natin, may tagatuwad na. Hindi ako sikat pero may tao lang talagang kinulang sa arga. Ganyan yun. May mga tao talagang kahit gaano ka kapangit, gaano ka mahirap, gaano ka inferior kumpara sa kanila. Ganon pa rin talaga yung kanilang ugali. Kulang lang sila sa aruga. Ganon lang yun. Ay, nako. Kaya lablabin natin sila ha. Yung mga basher, mahalin natin. Okay, next tayo next. Nandyan lang siya, Bebe Love. Oo, andyan lang yan sila, hayaan nyo lang. Biyaherang Ilongga. Dito tayo, melag. Yes, Daddy J, may CCTV na, may newscaster pa. B pag bagong dikit ay pag lumang dikit po. B pag bagong dikit ay pag lumang dikit. Okay, puntahan na yan ating nilalapag ha. Yeah. Magalit, ang hindi ay hindi. Ayun, ganun lang yun. Simple matter. And simple arithmetic. Maliit lang ang YouTube, kaya friend lang lahat. Yes, tama, Bebe Love. Ayan, puntahan natin si Kuya Melag. Puntahan natin yun. Lablabin yan. Lablabin nyo na po. Lablabin nyo na yan, ha? Iparamdam nyo ang pagmamahal nyo sa kanila. Dahil meron pong magandang idudulot pag nagpaparamdam kayo ng pagmamahal nyo. Okay? Anyways, good luck sa inyo. Good luck. Oh, naman sana all my good luck. Bye-bye. Eto next na tayo ha. Tusok sa ilong ni host na wapo. Papa J tayo dyan, Papa J. Okay? Tusok tayo dito sa ilong ng host na wapo. From Biyaherang Ilongga ha, dugtong tayo dyan. Yan, puntahan. Dali na po, dali na. Puntahan na yan. Good evening, Jax 18 Gaming Channel. My God, shower out. Yan, next tayo dyan. Puntahan na yan. Lablabin na yan. Puntahan na. Lablabin na yan, lablabin. Okay, next na tayo, next. Pakipindot po ng like, pakiclick ng like ha.
Pakiclick ng like button natin dito. Pakiclick ng like button dito. Bumisita lang po ako, work na ulit ako. Ayan, pakiclick na muna ng ating like button, ha? Sana nagbaon ka ng iyong pagkain dyan. Ayan, dali na, ha? And then magla-log in one na po tayo. Magla-log in one na tayo. Magla-log in one na po tayo, ha? Okay, dito tayo. Log in one. Yan, puntahan. Yan, puntahan na po ang next natin dyan. Login one tayo, login one. Panoorin, ha. 1 minute po, 1 minute. Okay, next. Jenny Galigar tayo next, ha. Jenny Galigar. 243. Wow! Ang galing. Mabilis lang ang kanyang channel. Malapit nang mag-grade 3. One minute na panonood, ha. 1 minute. Okay, next. Jenny tayo, Jenny. Ayan, puntahan na yan. May tumawag kaya ganon. Kaya puntahan login one tayo dyan. Jenny Galigar tayo next. And dito tayo. Puntahan na si Jenny Galigar, ha. Magpalit po ng bagong ninja para hindi po lumang dikit, okay? Ayan. Pag nadikitan nyo na po yung nilapag natin, ay agad magpalit ng ninja na bago. Ayan. Puntahan na. Jenny Galigar tayo dyan. And then next natin ay si
Ernie Marian. Ernie tayo, Ernie. Yan, puntahan na puntahan. Next natin dyan. Ernie tayo, Ernie. Okay, Jenny tayo, Jenny. Ay, Jenny. Jeff tayo next, Jeff. Jeff tayo next, Jeff. Mozo. Okay, love from Biyaherang Ilongga tayo next. Love from Biyaherang Ilongga. Boy Topak Vlog, pwede pa po? Yes na yes po. Anong team ka at ano ang iyong main channel? Sabihin ka agad kung anong team ka at anong main channel po. Dali na Baby Loves at habol ka na kaagad sa ating mga nilalapag, ha? Habol na kaagad sa nilalapag natin. Boy Topak, anong team ka at ano ang iyong main channel po? Sabihin ka agad. Para makahabol ka, Baby Loves, ha? Dali po. Manood po ng 1 minuto at mag-like and subscribe bell all after ninyo mag-comment, okay? Then balik kayo sa akin, sabihin kung ano ang inyong sino ang inyong pinuntahan and magdugtong ng bikong bagong dikit ay kung lumang dikit. Maganda gabi po ang ganda ng sound mo, Badam. Banana ni Marife. Hello, mega loud shower out. Ayan. Boy Tupac, dali na Baby Loves, dali na, sabihin na kaagad po. Kung anong team at ano ang iyong main channel, habol na kaagad. Ay, nawala siya. Ay, nawala. Dali, Baby Loves, dali. Para hindi ka po maano, ha? Pwede pa po kayong humabol. Dali na, ha? Boy Topak, ayun, nawala na siya. Okay, next tayo, next. John Arroyo tayo, John Arroyo. Tropa.
katropang vlogger. Ayun, ay, Jan Arroyo, yes, habol lang Bebe Loves Island pa, Farm Island. Jan Arroyo, Katropa Vlog. Ano po ulit yung main channel nyo po? Kasi parang meron akong nakita dito, iba yung kanyang pangalan. Jan Arroyo. Sa'yo ba tong 4:30? Iniba mo yung main channel na pangalan. Iniba mo yung main channel mo na pangalan. Sa'yo yan, Bebe Labs? Tama? Sa'yo yan, Bebe Labs? Tama ba? Okay. Iniba mo pala yung pangalan. 4:30. Kasi nakasubscribe ako sa'yo eh. Hi, Mega Love, shower out, Bebe Loves, Charlene D. Napakagandang nilalang yarn. Okay, dyan ha. Next tayo, dyan tayo. Dyan tayo and doon kayo. Okay? Dyan kayo and then dito ako. Ano daw? Walay. Walay. Okay, dyan tayo dyan. Okay, next tayo, next. Dyan tayo dyan ha. Dyan tayo and doon sila. Boy Topak Official. Kanina pa po ako nagpe-paging sa inyo. Habol ka na, Bebe Loves, nakalista ka na ha. Jack Jet, Team Jack Jet. Okay, habol ka na, Bebe Loves ha. Habol ka na po. Manood ng 1 minuto. Dali na po, habol na, Bebe Loves. Pag hindi po nagko-comment, nagla-like, nag-subscribe at nag-bell all at hindi po nagpaparamdam sa live natin, hindi ko po may lalapag ha. Dapat ay full pack po. Ayan. Dali na, habol na, Bebe Loves ha. Habol na, habol. Habol na po, habol ha. Okay, habol na po, habol na.
Okay, puntahan na yan, puntahan. And then next natin, Jolini tayo next, Jolini. Jolini tayo next, Jolini, ha? Dalawang beses po ako naglalapag ng inyong mga video at magkaibang video po ang aking nilalapag. Kaya, hindi kayo lugi. Panalong panalo. Meron tayong palaro right after ng ating LS dikitan ha. Right after ng dikitan. Ayan, puntahan Jolini tayo next. Jolini Vlog. Yan na yun. Aba naman yun. Ayan, puntahan na yan, puntahan. Love-love na yan. Okay, next tayo. Next, love-love from Biyaherang Ilongga. Hala, Boy Topak, bagong-bago po yan si Biyahe. Bakit ay? B pag bagong dikit ay pag lumang dikit ha. B pag bagong dikit ay pag lumang dikit. Ano daw? Ate Clue daw para kay Kuya J. Green. Ang aga naman ng clue nila. Okay, next tayo. Next. Nasaan si Katoto? Nawawala si Katoto. Katoto, nasaan ka, baby love? Nawawala si Katoto. Nasaan si Katoto? First time niya dito, nawala na. Ay naman yun. Katoto official. Nasaan ka? Katoto official. And next natin, okay, next natin, Mika tayo next, Mika. Maya, wala na kayong signal. Iba din talaga si ano ah. Nasa duty siya host, Singapore. Ay, ano daw, SG kasi siya. Ah, ganun. Actually, Kuya J. Green meron po. Okay. Okay, next natin.
J Green na tayo, J Green. Ay, J Green. Ano ba yan? Okay, J Green tayo, J Green. Mag-grade 3 na to si J Green. 280. Malapit nang mag-grade 3 si J Green. O, J Green tayo ha. Mabilisan lang tayo dito kaya lablabin niyo ang isa't isa ha. Okay, J Green tayo, J Green. Lablabin na yan. Nagpalayag na ako, signal jammer dyan. Jumper siguro, jammer dyan sa house ninyo. Ayan, puntahan na yan, puntahan. Next tayo, next. Puntahan na yan, lablabin na yan. Ayan tayo music pa more. Ayan, puntahan na yan. J Green tayo next, J Green. Okay, J Green tayo next, J Green. And right after kay J Green ay Alger Javier tayo. Alger Javier. Oh my goodness. Malapit na si Alger. Very good, very good. May mga bagong upload. Very good. I am so happy. Sumusunod ang mga baby loves natin. Ayan. Ayan na, Gcash ko, baby loves. Akin yan talaga. Sana all. Nasaan Gcash mo? Ayan, puntahan na yun. And then after kay Alger, GTV tayo, GTV official. Next. GTV official, sa iyo po ba ito? GTV official, sa iyo po ba ito? Sa iyo ba to? Sa iyo ba to, baby loves? The GTV. Oh my God. Ay, tama, tama. 935. Malapit nang mag-graduate si GTV. Ayan. Okay, GTV tayo next. GTV. Ayan, GTV tayo next. GTV. Ayan, GTV tayo next. GTV. Malapit na tayo ha. Boy Tupac next. Boy Tupac. Boy Tupac Vlog TV.
Boy Topak, Boy Topak. Okay, nakita ko na sa'yo. 194. Next tayo, Boy Topak tayo next ha. Eto na tayo, Boy na tayo, Boy Topak. Okay, magse-second wave na po tayo right after nito ha. Second wave na tayo right after nito. Okay, puntahan na yan si Boy Topak tayo dyan. And Island Farm tayo kaagad. Island Farm tayo kaagad, okay? Ayan, 257. Ayan, malapit na si Island, oh, mag-grade 3. Yan, sipagan ng mabuti. Island tayo next. Pag nakapangalan po sa inyo yung link na binaba ko, huwag niyong pupuntahan, ha? Pag nakapangalan sa inyo yung link na binaba ko, huwag niyo pong pupuntahan. Okay? Island tayo, next island. Ayan, malapit na tayo mag-second wave. Pag nag-second wave tayo, mabilisan na yan. Magsa-second wave na tayo ha, magsa-second wave.
Okay, next natin, next. Second wave na tayo, second wave. Jenny Galigaro na tayo. Okay, Jenny Galigar tayo next. Jenny Galigar. Pangalawang video po ito ni Jenny Galigar. Second wave na tayo, second wave. Okay? Second wave. Pangalawang video niya po yan, pangalawang video. Jenny tayo next, Jenny. Pangalawang video. Malapit na tayo, malapit na. And then next natin, log into. Okay? Okay, next tayo, next. Log into tayo, log into. And then dyan tayo next, dyan. Right after sa log into. Mabilisan na tayo, mabilisan ha. And then after kay John Arroyo, Jolini tayo next. Ayan. Puntahan na po yan. John Arroyo tayo next, John Arroyo. And next natin, Jolini. Pangalawang lapag. Pangalawang video po ni Jolini, Jolini tayo. Sexy Catriona Danax naman, sana all. Jocelyn Godman, Megaloud Shower out. Ayan, sa gustong magpalapag po, pwede pa po kayong magpalapag ha. May ano pa po tayo dyan, may super chatter po tayo. Jolini tayo next, Jolini. J Green tayo next, J Green after kay Jolini. Ayan. Okay, puntahan na yan, puntahan. J Green tayo dyan.
And Alger Javier tayo next. Team Alboy, new lang po ako. Oh, naka-cut off na kami, Bebe Love. Bukas po, pwede ka pong bumalik bukas, Bebe Love. Pwede ka pong bumalik bukas, Bebe Love. Or kung gusto mo pong mailapag, pwede ka pa pong magpalipad. Palangga. Tagit kayo. I love you. Sana all. Ah, diba? Mega love shower out Jocelyn, sabi ni Jay Grian. Na-late ka lang kasi, Bebe Loves eh. Kanina sana, Bebe, na. Okay, next tayo, next. Alger tayo, Alger. Mabilisan lang kami, mabilisan. Good evening po, sabi ni Jocelyn, Bebe Loves, Jay Grian. Okay, next tayo, next. Pwede mo ba mahabol yan? Pwede mo bang habulin? Parang malayo na, Bebe Loves eh. Yes, naandyan. Jack Jet po siya. Team Jack Jet. Sinusundo mo na po ba? Okay. Next tayo, Alger Javier tayo and GTV next. GTV next, GTV. Nawala kaagad ang signal. 9:42. Ba't ganun? After ba mailapag na wala agad ang signal, kawawa naman. Okay, next tayo, next. Wag nang umiyak ka na, wag nang umiyak ha. Okay, noted na yan. GTV tayo, GTV next. Mababait po kami dito, kaya wag na siyang umiyak ha. GTV tayo next, GTV. And then, next tayo dyan. Puntahan po, puntahan na. Sige po, thank you, thank you. Jack tayo next, Jack. Mag-comment po, mag-comment mga tagalog. Katanha Vlog, Samsakdan po host, Nagaloud Show raw. Brown out pa raw. Okay. I really like your height, madam. You're so tall. Ayan, dalian nyo na po, mag-comment na po kayo ha. Malapit na tayo matapos, malapit na. Malapit na at magpapalaro na tayo. Ga. Palangga, tagit kayo. I love you. Katana, wala ka pang team Dadela? Na-late ka, Pepelab sa Katana? Okay, next tayo. Boy, Island tayo, Island. Island tayo, Island. Okay? Last two links tayo, last two links. And then mag-ano na tayo, magpalaro. Island tayo, Island.
Tamsakdan Mampangga. Good evening. Nagalaw shower. Kuya Toto Mel. I miss you po. Kuya Toto Mel, I miss you. Kamusta na po? Di na nasali sa akin si Kuya Toto. Eto na love from Biyaherang Ilongga tayo there. Next, eto na. Opo, gabi na po yung LS natin ha, gabi na. Oo. Para nag-a-adjust kasi ako, bebe love, sa aking time, kaya ganun. Ayan, na-miss you po. Kamusta ka na? Butterfly ka na pala ngayon? Sana all, my butterfly. Lilipad-lipad. Okay? Next tayo, next. Logout links na tayo next, ha? Logout link. Opo, patapos na. Tapos na talaga. Mag-ano na tayo, magpapalaro na kami. Okay, magpapahula na ako after ng ating logout link. Ayan na, wait. Katanang, wala ka bang team develop? Ano yon, host? Ano daw yon? Okay, log out link tayo, log out link. And then magpapalaro. Log out link and then magpapalaro tayo, ha? Log out link and palaro na. Ayan. Log out link and then palaro na tayo. Araneta official, mega loud server out. Okay, last link tayo, last link. Okay, last link tayo, last link. And then, palaro na. (10:30 PM po ang ating LS every night. Thank you, Bebe Love. Okay, palaro na tayo. Sa gustong sumali sa palaro, magsabi na po ng palaro. Sa gustong sumali sa ating palaro, magsabi lang ng palaro. Gustong sumali po sa palaro natin ay magsabi na ng palaro. Saling pusa ako. Okay? Palaro. Ito na. Ready na ba kayo? Ready na? Okay, nandito na? Okay. Hulaan nyo ito. Ano ito? Wait naman. Ayan na, ready na sila, oh. Ano ito? Masarap ito? Matamis ito?
Paborito ito ng mga bata. Mersan Saraba 17, nag-loud shower out. Good evening po. Ma'am, ano daw yun? Biyaherang maganda. Hello, baby loves. Good evening. Masarap ako. Hulaan nyo, ano ito? Masarap ito. Matamis ito, paborito ng mga bata. Na-miss ko palaro niyo, ma'am. Oh, na-miss ko rin kayo. Ayan dyan si Bebe Loves Merson Arago. Oh. Hi, Bebe. Mamaya ipapasa ko na sa iyo yung aking video na ginawa, Bebe Loves, ha? Sorry na late lang po, ha? Sorry na late lang. Ano daw? Ano to? One word and English. Lollipop, cotton candy, lechon, honey, candy ba? Ice candy, apple candy, hindi. Ayun, may nakahula ka agad. Ayun, chocolate. May nakahula na. Chocolate. Si Torco. Alger Javier. May 50 Gcash si Alger. Okay, may nakahula na. And next natin na pahula. Okay, mahulaan nyo ito. Away madaya. Okay, hulaan nyo ito. Okay, number. Okay, number ito. From 100 to 500. Hulaan nyo. From 100 to 500. Hulaan nyo. Iki. Hulaan nyo. Dali. Thank you, Bebe Loves Merson. Mamaya kita papasahan ng video ko, ha? Na-late lang, sorry. Galingan nyo naman. Dalian. Up. Ano daw? 599, 102, 300, 500, 100, 499, 250, 400, 500, 316, 260, 155, 498, 111, 101, 497, 270, 102, 450, 101, 102, 496, 999.99. Loko ka talaga. Purutin kita. 103, 280, 495, 290, 494, 499, 499.99. Wala. 493, 400, 492, 150, 491, 153, 355, 120, 200, 490, 143, 499, 435, 259, 350, 199, 489, 499, 340. Malapit na. Malapit na. 488, 190, 188, 487, 499.9. Walang ganyan. Walang ganyan. 350, malapit na. 1,119. Malayo. 487, 130, 487, 486, 360, 485, 486, 100, 208, 200, 483, 380, 300, wala. 400, 484, may nanalo na, wala pa. Wala. 484, 555, 482, 500, 390, 481,
483, 150, 480, 250, 482, 479, 350. Wala. Malapit na dyan. Ano ba talaga? 410, 450, 476. Nako, baka abutan ako pag inisa-isa ko to. Dalian nyo. 480, 360. Malapit na dyan. 430, 345, 345, 355, 335. Malapit na. 445. Wala pa rin. 479, 346, 364, 339, 345, 435, 445, 476, 389, 355. Pinapagod ko rin ang sarili ko kakahula, kakasabi. 355, 335, 365, 477, 355. Ano pa yan? 360, 476, 365, 370, 355, 370. Na-miss ko lang. Nami-miss ka rin namin, Marson. As in, promise. 380, 355, 390, 357, 357 wala. 475, 443. Niloloko ko sarili ko kakabasa. Ang dami-dami. 356, 331, 375. Wala. 360, wala. 380, 357, 332. Malapit na. 474, 457, 440, 473. Wala. Ay, malapit na. Ayan, may nakauna. 330, Jalini Vlog. May nakauna, Jalini Vlogs. Ayan siya, nauna. 330. 330 po, ayan, 330. Malabo pa sa inyong kinabukasan. Jay Green, asan ka na? Wala. Wala. Ang dami kong binasa. Ang dami kong binasa, pero wala eh. Si Jolene talaga. Si Jay Green, mga 0.99 pang nalalaman. Naunahan siya. Naunahan sa 330 din pala yung hula niya, oh, pero naunahan siya. Ayan, congratulations sa inyo lahat. Naunahan siya. Ayan, thank you. And dalawa yung nanalo ng ating 50 Gcash ngayon. Aljer Javier and Jolene Vlogs, mag-message kayo sa akin, mga bebe loves. Okay, kita-kits tayo ulit bukas and same time po tayo, 10:30 p.m. ng Pinas time. Okay? Mabilis lang po kami dito and masaya po. Matutulog kayong nakatawa. Thank you everyone and good night po. Congratulations sa nanalo and bukas ulit. Thank you. Kita-kits tayo. Ayun, ang dami na ng Basa na. Bye-bye! Salamat din, Kuya Toto Mel and Bebe Loves Merson Arago. Bye-bye, everyone. Good night. Bukas ulit, kita-kits. Bye! Bago matulog, mag-kiss sa Jowala Babs. Okay? Bago matulog, mag-kiss sa Jowala Babs. Kung walang Jowala Babs, mag-kiss sa mga modra, padra, ano pa ba dyan? Bye everyone! Jay Green, galingan mo naman kasi. Ito naman kasi, puro mo yung mga 99.99.
Agay naman yan. Wala eh. Layo niyan eh. Ayan. Nasayahan ba kayo? Masaya ba? Masaya? Masaya ba? Matutulog kayong nakangiti. Ayan. Thank you everyone. And bukas po, magbagong ninja tayong lahat ha. Bagong ninja. Si Jenny Galigar, nako, humina ang powers niya. Humihina ang powers ni Jenny Galigar. Ayan. Thank you everyone. Bye-bye. Bye na talaga. Totoong bye-bye na to. Mwah! Bye-bye.